Bongga. Hi, Ray. Ray, makakain na lang ako. Hi, Ray. Separate na lang ako, Ray. Hi, Ray. Ay, hindi pa may kete yan. Uy, ay, pagkala mo dyan sa niya. Magugulo na lang po. Ano pa, tanan mo lang. Nakamalaki ka tayo. Ay, Hi, Raisa. Oh, ay, kaninong lari yan eh? Akin. Pitumpak-tumpak no pa mo? Bata na yung kurang marakol. Tumpak-tumpak na lang. So, ano naman yan? Gulo. Ah, sali mo nila yata. Kanya mo. Ito po, ito na nga. Buhay pa sa palagaw eh. Bangan. Hi, Ray. Ray. Hi. Bakit? Wala kayong kalori. Nanyaman ni Manggamon. Ayun akong itlog. Baraman king kanya yung manginasal niya. Yan hindi ah. Arap na lo. Tingin niya pang french fries. Niya pang balot. What's wrong, Ann? Yan po yung pinakamasipag naming kapatid. Yan po si Rohan Gonzalez. Search niyo po siya sa Facebook. Hindi ko. Kasi ang ano ngayon dito. Kayarin mo kami kay Chloe. Tapos mo daw dyan. Ito naman, no? Isa na ka, no? Yan lang po nagluto yung papa ko. Di ba, Bongga? Kung maya lang po kayong bumibili ng manok. Ayan. Habiro. Ayoko babalas-basan lang. Das ko pa. Oh, say hi! Ayoko kita. Pagbabagulang mo ito. Ayan. Tapos may karapat. Ayan ang masipag. After 10 years later.
naman nyo? Paano nyo nasabi? Ito naman lang. Ganyan tayo. An, sa. Ouchless. Atin tama po si Rena yan. Cotton candy. Picture na kanya na mga Si Apple. Si Apple. Tonsilon. Alagang ganda na yun, ha? Akan mo ano yung Michelin, ha? Michelin yung palansan. Alo ng oras ba yun na yaganak ka? Saan lang? Nagluto ka naman, agang ka. Yung agang na kanin, Malambot yung kayo na. din na bubusok na yun. Diba beses sila? Yes. Maging na yung oras ng oras yan. Malaki na yung programa. mga badyaw. Stunt number 1. Stunt number 2. Who's with you? Ma ako talaga. May hindi na naman pa ka. Na? Sampik. Ayun. Hi. Na. Pinabas tayo kanina.
Sayaw. Ano kami tayo? Dahil may mintay ka rin lang yung kahit. Alay niya? Kahit Hanapan mo. Ikaw rin ma. Masakit. Matod na nga po yan. matanda nga siya, Ray. Ako, sige, umawin. Diba?